Ayan guys, sa yung araw po mag-assemble naman tayo ngayon ng Mody5 Owl. Yan, Mody5 brand gamit natin para maganda siya at fit dun sa paglalagay natin. Yan, color kulay white siya. Yan, ito mga kasama yung housing. Oh, plastic siya. Yan, ito nilalagay yung Owl, tapos mga higil IT sa gilid. Yan, apat. Ito mga kasama niya. Yan, eagle eye. Dalawang klase yan. Kaya tatlong color yan, black, yellow, red. Pero ang gagamitin lang natin dyan yung kulay red saka black. Yung yellow din, pwede kasi blinker yan. Pwede mo siya magamit kung sa signal light. Yan, sabay mo siya. Ito mga kulay niya. Yan, white. Yan, ito mga kasama niya. Tapos ito, maluwag to. Maluwag yan doon dito sa butas. Yan, tagos yan dyan. Kaya ang gagawin natin, ikutan mo natin ng tape. Yan, paikot hanggang kumapal to para hanggang pasok siya dito sa to, sa butas. Yan. Tama, lagyan nyo. Yan, tagos. Kaya dapat natin kapalan dito yan para maging fit siya doon. Yan guys. Tapos, yan guys, ito na yung setup natin. Yan, ito na yung dalawang whole eye. Yan. Then ito yung mga eagle eye nya. Lagyan natin temporary dito ng glue stick sa taas para i-align natin mamaya. Magalaw-galaw natin siya bago natin i-fix yan. Ang setup nya. Yan. Yung mangyayari dito, magkakasabay dito pag nag-on ang isang switch, yung ito ang gilid ng all eye, gilid ng projector, tapos yung eagle eye. Yan. Para makita natin yung ganda ng all eye pag hindi kasama to sa pag-ilaw. Yan. Tapos ito, buko din ang switch nito ng projector. Itong setup sa likod. Yan. Ganyan siya. Maya, ikutan natin dito ng tawag dito, glue stick. Yan, tabilaan para matibay siya. Yan. Tapos lagyan natin ng switch yan kasi umiinit to eh. Kaya dapat maganda pero switch. Tapos gabi mo na siyang gamitin. Yan, ganyan yung setup niya. Makaya palutin natin ng electrical tape dito. Then ngayon, sa daming wire niyan, ang ipagsama-sama natin dito yung kulay, lahat ng kulay red. Pero ito, yan. Pero ito, bukod natin to yung malaking red na to kasi ito yung sa projector. Yan. Tapos ipagsama natin yung lahat ng black. Lahat ng black sama natin. Tapos itong yellow, isama natin dito sa red ng eagle eye. Ang yellow ng projector, yung paikot doon, yan, ito yun sa kanya. Isama natin dito sa red ang eagle eye para maganda tignan. Sige, mamaya ulit guys. A few inches later. Yan guys, pinagsama-sama natin yung mga wire para lagyan natin mamaya mahabang wire. Yung lahat ng black, pinagsama-sama natin. Tapos yung pinuko din natin yung red ng projector. Yan, ito yung main ilaw ng projector. Tapos yung nilaw ng projector sa gilid, yung pabilog, sinama natin sa red ng eagle eye. Yan, para sabay sila sa switch. Then yung yellow nito, huwag nyo na ito pangsinin kasi blinker yan. Pwede nyo siya gamitin kung yung eagle eye nyo, lalagyan nyo siya ng signal light. Ganito mangyari niya, no? Yan po mangyari niyan kung lalagay nyo yung yellow, magiging blinker siya. Kaya ang gamitin natin dito sa eagle eye yung red lang. Yan, red lang. Kasi steady yung red ng eagle eye. Ito yung maliit na wire. Sige guys, lagyan ko muna ng wire tapos lagyan ko na rin ng switch para sample natin. Hey guys, ito na yung setup natin. Yan, pinalutan natin ng tape. Yan. Then yan, ito mamaya lalagyan na natin ito ng glue stick. Guys, ito na po yun ang nilugto nating wire dito. Para ito na lang. And guys, hindi ako nakapagawa ng video kung paano i-connect yung halo switch sa eagle eye sa projector. Ngayon, yung kulay yellow na yan, na positive after ignition, i-connect yan doon sa ignition kasi sa ilalim. Meron doon dalawang itim na magkadikit, doon mo ikakabit yan. Tapos yung black doon sa body ground, ikakabit natin yan. Tapos ipagsama mo na yung red saka white ng halo switch, ganoon din sa kabila. Ipagsama mo na yan. Kahit saan magbaliktaran dyan yung sa projector saka eagle eye, okay lang yan siya. Kung mapupunta sa switch. Ngayon, itong setup ng switch natin, yung halo switch. Yan. Itong gagamitin natin dito sa halo switch,
Itong yellow, papunta to ng, ito galing, ay yellow, galing to ng supply. After ignition, dun sa kwan, para hindi rin ito magputol, dun to nakalagay sa, after ignition dun sa ilalim ng susian, yung kulay itim dun, magkadikit na itim. Yan. Then, ito yung black, body ground na to. Yan, body ground. Then, itong red, isabay na po. Itong red, positive yan. Sa ilaw lang din dito kasi may ilaw to eh. Yan. Kaya dapat supply din to. Yung black sa red. Then, itong white, yung normally open, ipagsama natin sa pula. Yan. Tapos itong green, hindi na po natin ito magagamit. Kaya pwede na ito natin putulin. Okay? Yan. Set up na natin to. Dalawang half switch yung gagamitin natin. Ayan guys, nasimple na po natin siya. Yan. Pero hindi pa rin natin nalagyan yung kamay-mayan. Ito nalagyan din ng glow stick. Yun. Ito po siya. Bali ito, ninabaan ko ng konti para mas maganda kung saan banda ilagay ng may-ari nito yung negative niya. Ayan. Lagyan ko na rin siya ng I terminal. Then ito yung supply. Yan. After ignition siya. Ayan. Para pag on ng susi, doon pa lang gagana yung magkakaroon ng current yung kulay natin. Yan. Sample, ikaw natin sa sample natin sa battery. Yan. Palito yung negative. Natin siya. Kunwari lang. Yung negative, saka ito yung positive. Kunwari lang muna ito yung kan. Uy, bilaw na agad. Yan. Yung ignition, yan. Ignition. Yun, huwag lang kayo magdikit. Yan. Ngayon, switch natin isa. Yun, ito yung yan, park light niya. Yung umiilaw, yung apat na eagle eye sa gilid. Then, ito yung sa gilid ng projector. Ngayon, pag itong umiilaw lang gilid lang, yung gitna ng projector kulay pula. Ito mo, ang ganda tignan. Parang mata ng kwago. Yan, parang mata. All eye. Kaya all eye siya eh. Yan. Then, pag switch natin yung isang switch, yan, may ilaw yung projector. Yan, hindi na makita masyado yung pula. Then, tatlong mode dyan. Yan, maliwanag yan. Isang mode ulit. Hina siya. Sunod mode, maging blinker siya. Yan. Yan, oh. Ayos. Natin ulit. Yun. Okay. Fix na natin to lahat, guys. A few minutes later. And guys, okay na guys. Natapos na natin yung ating nagawang all eye. Yan, tayo mo. Bali. Ulitin ko ulit. Ito yung may eye terminal. Doon to sa doon sa harapan. Pagtanggal mo itong cover, tapos ito sa ignition, after ignition, doon sa kulay black. Yan, magkadikit ang kulay black doon kahit saan ka lang pwede doon. Yan, ito po yung plug and play natin. Tapos may dalawa tayong switch, hollow switch. Yan, para po mas maganda pag may dalawang switch mo para makita mo talaga yung ganda ng kulay. Yan, tapos naglagay tayo ng glue stick. Yan, so, okay, try natin ulit. Yun, switch natin. Yan. Yan yung park light. Yung lampu lang mataw. Ito yung park light. Ito yung projector. Yan. Park light. Yan. Yun. Thank you guys sa papanood nyo. So namin nakuha kayong idea kung paano mag-install po ng all eye plug and play. Siguro next video natin tutorial naman tayo paano mag-install ng dual horn, stock horn and original PAE horn. Guys, thank you po. God bless. Ride safe. Sir, paano na?
Okay. Yan yung main na ilaw, yung may white projector, gilid sir. Yun. Patay yung may projector sir. Sa kabila. Yun. Ayos. Yan. Patay yung main switch sir. Pa-on muna yan kung natin isang switch na sa baba. Yan, yung dalawang gilid, tapos yung bilog sa gitna ng projector may ilaw. Yan. Sir, isa-isa off. Yan, off din sa gitna. Yun. Sige idol. Paano idol? Yan. Isa pa idol. Yung nag-blinker eh. Isa pa. Yan. Tapos yung isa pa idol. Gilid. Yun. Ayos. Patay idol. Patay. Oo. Isa pa.